Sa pansin-pansin na karamihan sa mga kabataan ngayon ay nahihilig sa paggamit ng mga gadgets. Bukod sa nagiging platform ito sa pag-aaral, madalas na rin gamitin ito ng ating mga kabataan para sa entertainment tulad ng paglalaro ng mga online games. That is right, Gina. Sa bagong henerasyon, bihira na lamang tayong makakita ng mga batang aktibo sa mga larong Pinoy gaya ng tumbang preso, patintero at iba pa. Kaya naman isinusulong ngayon ni Senator Loren Legarda na isama ang mga indigenous sports and games sa kurikulum ng basic and higher education. Aside from getting physically active while playing these games, parte rin kasi ng mga larong ito ang ating kultura, ang kultura ng mga Pilipino. Kaya naman nararapat lamang na isulong ito at muling maisabuhay ng ating mga kabataan. Yes, Gina, alam mo, nakaka-miss yung mga larong Pinoy. Nung bata ka ba, lagi ka rin lumalabas? Oo naman. Yes, so, as in, hindi ako kasi, hindi ako mag-gadget. Hindi ako sinanay same. Ng... Kahit sabihin natin na, yung mga cellphone noon ay yung talagang mga, pag nalaglag, hindi parang pa. Pwedeng pamato. Oo, oh. Yung dikipa, diba? Oh, dikipa. Hindi rin ako sinanay na, na mag-snake, mag-space same. Impact sa, sa cellphone. Ako talagang actually, high school na rin. Pero nung grade 6, konting computer, diba? Pero madalas ang problema mo nun pagka tinawag ka na ng nanay mo. Oo. Dahil kailangan mo na umuwi. Exactly. Kailangan alas 6 pa lang. Oh, bago mawala yung araw. Tama ba? Bago magtakip silim. Oh, basically, tayo, lumaki kasi tayo yung generation natin na yes. Talagang puro larong Pinoy na parte na siya ng araw-araw natin. No? And sabi nga nito ni Senator Loren Legarda, yung current educational curriculum daw natin must be enhanced by adding several items. Yeah. So, bukod doon, gusto niyang idagdag yung Bill of Rights. Nabanggit kanina ni Yusek Jello, no? Gusto isama ni Senator Legarda yon para alam ng mga bata yung kanilang karapatan. Yes. Yung Zero Food Waste Bill, mga schoolmates, dahil nga usapin ngayon ang food security, urban agriculture, entrepreneurship, at eto nga, ang palarong Pinoy. Yung cultural activities and games na feel ko malamang i-integrate to sa PE. Exactly. Oh, pero sa akin... Pero to be honest, Gab, nung high school ako, tsaka nung grade school ako, meron kami. Okay. Sa PE na part, di ba, MAPE, di ba? Tapos, natatandaan ko na may mga times na kapag nag-PE kami, kasama yung games, yung yes, Philippine games. Yun kasi yung tawag, di ba? Panlarong Pinoy. Panlarong Pinoy yan. Siguro, feel ko, G, ngayon mas bibigyan lang ng highlight. Emphasis. Oo, ng emphasis. Kasi, bakit nga naman hindi? Ang piko, dyan ka matututo ng agility skills. Yes! Di ba? Ang sipa. Patintero. Ang sipa, coordination. Yes. Ano pa? Agawan base, teamwork. At syempre, alam ko favorite mo to, Chinese garter. Chinese garter? Pang, ako pa mother, di ba? Ano yan? Dead mother, dead all. pang cardio endurance. Yes. So, bakit hindi? Napakaganda ng intention ng panukalang ito. Tsaka, di ba, parang instead of, dahil nga sabi nga ni Yusek Jello kanina, na maraming kabataan ngayon na na-expose sila sa mga dark content. Yan. Sa online, di ba? Na parang instead of spending their time sa instead of spending long time, yung pahabain yung screen time nila na maaaring maka-apekto din sa health nila, sa vision nila, di ba? Why not make them physically active by yes. doing these activities, di ba? Parang naiintindihan ko naman na ang isa sa primary concerns ng ating mga magulang ngayon ay hindi pa nawawala yung pandemic, di ba? Yes, kaya ayaw nilang lumabas yung kanilang mga anak, plus yung mga recent na incidents na nawawala yung mga bata, may kumukuha ng mga bata. Pero let us always make a way para makapag-participate sila, makapag-socialize sila, makabuild sila ng personality nila by meeting other children. Yes. Kasi may mga palaruan naman sa barangay na I believe they're keeping it as a safe space safe. For the children to grow as well and develop. Yeah. Ang tema nga ng ating Children's Month, Schoolmates, ay kalusugan, kaisipan, at kapakanan ng mga bata. KKK, yes. Ating tutukan, no? So, sabi nga ni Yusek Jello, napag-usapan na natin, G, na nagbabalik ang face-to-face classes. Sa private schools, blended pa rin. Pero sa public schools, full face-to-face na, no? So, we have to think of innovative ways, di ba? Halimbawa, yung pag-adapt sa new normal ng edukasyon, schoolmates, di ba? Napaka-importante nyan. Kasi nga, 2 taon na tenga ang mga bata sa loob ng bahay. At syempre, yung pag-forward ng mental health support para sa kanila. Kasi nga, bagong setup
ang face-to-face classes sa kanila, no? Sabi nga ni Yusik Jello, 3 to 5 children, Gina, ang nakakaranas ng psychological at physical violence. So, saktong-sakto itong Makabata Helpline, suportahan natin at tandaan natin na ito ay responsibilidad nating lahat para palakihing maayos ang ating mga kabataan.